morning mga bro and sis at welcome po muli sa aking panibagong video. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol doon sa pagpapractice namin ngayon sa pag-a-award po ng tropa natin. Ang mag-a-award po ay sila Mayor John Titangco, siguro kasama si Vice, Peter Nucom at saka po si Governor Delta Pineda po. So sa ngayon nag-assembly po kami ngayon, kasama ko yung mga tropa natin na Guardians FDF po dito sa Dreamland sa Barangay Colgante po. Yan, Sitio Centro yata ito. Nandiyan po sila Bro Man, si Bro Marlon, saka si Bro Mike. Bago ko po ituloy itong aking vlog, itong aking video, i-pass po muna natin yung ating intro. Shoutout nga po pala kay AG Quijano doon sa pag-i-sponsor po doon sa pagpunta namin ng McDonald's, biggest McDonald's in the Philippines. Ayan. At doon sa aking kapatid na si Ansato, ayan, maraming salamat kasi siya po yung nagpa-erap po sa amin ng sasakyan. At kay Maria Uno, yan, maraming salamat din sa iyo, tol. Lagi kang nandiyan sa amin para suportaan ang aming YouTube channel. Lagi siyang nanonood. Shoutout po sa iyo. At shoutout po sa mga kapatid naming FW dyan, bandang Hong Kong, tsaka China. Yan. Lagi po kayong mag-iingat dyan at lagi po tayong magdasal. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, inimbitan ko po kayo na sana po suportahan niyo yung aking channel. Subscribe, like, share, and click the notification bell para po lagi po updated sa mga itong video. So, tara, lapitan po natin yung ating mga tropa. Kasama po natin yung aming vice sa municipal, si Roman, si Bro Marlon, tsaka si Bro morning. Mike. Yan, good morning. Yan. Morning po sa inyo lahat. Nag-aantay po kami ng mga kasama namin mga tropa bago kami tumuloy doon sa saan ba yung venue natin? Blue Ridge. Blue Ridge Sulipan. Ayun, Blue Ridge. Covered court. So yung mga kasama natin na manggagaling ng Sulipan, doon na rin sila, diretso sila. Diretso na kayo ron. Oo. Ang Balibago. Kita na lang po yung tayo mga Balibago. Yung Sampaloc, Sampaga, doon na rin, no? So yung mga Colgante lang, no? Oo. Yan. Kaya mag-ipon-ipon dito. Oo. Colgante, dito ang meeting place. Dito Sa meeting Dreamland. Dreamland. Nakasalubong ko si Master magbe-base na yun. Pauwi lang galing dito. So, yan na lang po ulit. Hanggang kamatayan, hanggang sa lipinan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng
Dito na po kami sa venue. So, nag-start na po yata. Antayin ko lang si Bro Marlon. Tara bro. Pasok na po kami sa loob. Sumaya na lang po. Tuloy na yung opening prayer. Alakpak po natin si Pastor. Pastor po, ito sa tayo po lahat ng gusto kayo. Tayo po sa maraming Diyos, kami po ay ipapasalamat sa iyo sapagkat pinagkalong mo ng lakas, pagkakataon ng mga pagkakulo sa aming bayan ng bawat isa. At alangin namin, Panginoon, hindi na kalakasan, gawin mo ang ipagpapili pagkalong. Aming punalamin na hindi na pagkakuloy mo, ay pagkalong mo pagkalong namin. Sa pamagitan ito, kami hinigit na makakasangkapan upang higit na kapayapaan sa aming. Salamat po sa buong pagkakuloy sa pagkakuloy. Welcome po sa aming vlog po sa Church of Christ. Okay po, thank you po, Pastor Cruz. Pumunta na po tayo. Bago po tayo mag-start sa program natin po natin na Cruz, so meron po siya opening prayer para sa akin. Po, Alex, hindi pa lang uho kasi kasunod pa rin yung position. Okay. Sa akin po lang pagkayo, for the Philippine National Anthem, yung po kanan kami natin nilalagay sa kaliwang dibdib. Okay? Akin po inaayahan lahat na magsitayo para sa pag-awit ng Philippine National Anthem. Yung kamay po nasa kaliwang dibdib. Ayan. So, ibababa ako po na upo. Nais ko pong tawagin ang ating minamahal na Pastor Ascar de la Cruz para sa ating invocation or pambukad na panalangin. Okay. Assuming, pagkakataon yung kamay, tapos natin Lord, thank you po. Amen. Magsimulan po tayo. Ako po ang po naman tatawagin para sa welcome remarks. So, meron po tayong mag-welcome remarks. Pagkatapos naman po ay introduction of GOHS. Pamumuna po. Dalawang linya siguro sa mic data first. Dalawang linya. 100 po kayo eh. Representative na lang. Mic data first. Our representative from Mike Delta Force. Maraming salamat po. Let's now have the members of MDF for the photo op. Photo. Sa baba po. Ayan. Mawala ka dito. In between kayo dyan eh. Di ba 2 lines kayo? Mag-in between kayo dyan. Mag-arrange kayo na in between. Social distancing po. Upo na lang yung iba. Yun. Ito yung mga... Yung mga ano po Window, natin. window. Sa camera. Ayan. 1, 2, 1, 2, 3, click. Muli maraming salamat ang ating MDF or Salamat po. Delta Force. Salamat po sir. Susundan po ng United Multiplier Highway Patrol Group Incorporated. United. Bukas niyan. Sigan doon sa harap. Susundan naman ang United Multiplier Highway Patrol Group Incorporated.
Tinatawagan ng kanilang dalawang representative at mga members ng United Holy Fire. Pare. Bro, master. Bro, Pasok mo rin. Tuldo ba yung master? O pare, hindi ko pa mamaos. Kapatilis niya. Dapat nakikita po tayo sa camera. Ayan, mga tropa natin. Chapter ng Balibago. Tapos, Balibago nga po, sa founder no. Apo. Ayawagin po tayo alas 9 po bukas ng umaga. Dapat alas 8 na. Founder. Sergeant po, sergeant. Bigay na ito. Sergeant na Ako po si presidente po ng chapter ng Balibago. May awarding po tayo bukas 9 o'clock po ng umaga. Yun, thank you. Nandito na po kayo alas 8. Alright. Ang bisita natin bukas, sila Mayor. Saka si Vice. Si Vice, Peter Nucom at saka si Delta. Ayun. Apo. Pero papagkanta po. Ayos yan. Against the light niya. Okay, makaroon na eh. Wah. Video ya, video. Pero picture kali ka ba? Picture ka. Ah, 1 2. Kamu. Press kayo pa rin. Bigyan, para yun. Compress na. Sama na natin ito. Kahit kabataan. Lahat ng bata, lahat ng batang kabataan. Nasa yung kabataan lang yan. Pero Palista po namin yung chapter ng Colgante para hindi po makalimutan bukas. Kasama po yung pangalan po ng founder tsaka po yung kanilang chapter president. So, hindi po sakasakali po hindi makakating ng mga kung hindi po sakaling hindi makakating sila founder, yung representative po. Yan, kung sino man po yung available bukas, siya po yung magre-representative ng Colgante chapter. Founder pong Presidente na kailangan daw kayo Colgante chapter. Colgante chapter. Bukas si Founder yan. Ay, gusto Gusto ko yun eh. Kasi yung mag-ano. Founder. kay Colgante chapter. Hindi ko kaya ako. Nailista na po namin. Nailista ko na po yung pangalan. At sir, baka muna sa aking vlog. Mag-vlog po. Hi po. Baka Sir, kaya hi kami po. kanya ng boss. Salamat po. namin. Salamat po. God bless po. Thank you. Okay na. Pagka po yung chapter ka nga po. Link ako nag-weekend kay Bro Emil, kay Batim kayang presidente. Kung sakaling ngayon ating niya representative ako. Meron pa ako lista niyo po. Itang kisang pag-alay sa kanya. Sa pagod po, kami pinawas kay Awa. Master. Doon siya, yun po yung kanyang presidente. Mga presidente. Yung mga presidente. Bala rin ako na kayo. Founder din na. Founder din ang gusto. Makalista rin? Hindi pa po. Hindi ka mag-ista. Ay, May nakalimutan kami isa yung sa chapter namin sa Sampaga. Ning chapter president kay chapter president kay Sampaga. Well, gente, ano yung may palitan kayo tanda niya na o? Alay, wag. Karami price
nakakita ng convention. Ay, nabot mo. Kita ko rin sa... Pasok pag may kaya. Hindi po namin kabisado yung pangalan ng kanilang chapter president na Sampaga. Kaya doon kami nagkakaroon ng problema. Oo. So yun, sandali lang, ayusin namin. Let's go! Let's go yun. Magalaw kayo. Baka kayo sa so. Dalawang bagsak. Sunod-sunod ang bagsak. Ang tunalo. Sa Zumba. Ang mga naman kung hindi nagkakamali. Tara. Salamat po. Ulitin nyo. Kayo na po. Dalawang bagsak. Pag sinabing sunod-sunod ang bagsak, pag sinabing bagsak, doon pa lang. Sunod-sunod ang bagsak. Tag. Magaling na dalawa, mga leader, iwan nyo ngayon dito. I-instruct ko kung anong gagawin nila dito bukas. Bawat leader, bigyan nyo magaling na dalawa. Yan po, bago tayo kung yun. Basta pagpasok ng mga sasakyan nyo dyan, balik kayo ulit doon. Para nakapilan dito, mag-register tayo at saka yung scanner. Siguro gawin mo. Member po, member. Mga member, hindi pwede yung leader po, member. Member ka na eh. Bibigyan ka ng toka. Taram. Ang babae ko na. Alam na natin. Yes po. Kanya middle. Ikaw middle. Mari ka kanila parang pinagpirana ka. At ikaw... Balo rin na. Balo mo rin. Dito kami nag-test. Kahit kumende. Babae. Sino yung sa... Kayo... Dalawa na. Kaya. Kailangan maayos yung pagkahawarte. Yung dito, huwag nyo papapart. Yung harapan na yan. Papalitan niya ako rin mag-yes ang pasanto. Eh, ang dami. Kailang, Okay lang, ang radyo niyan. Radyo, dalawa. Alas 6, makota na talaga.
Picture tayo sa San Diego. Oh, San Diego. Video yan. yan, nakabidyo. Yan, binigyan po sila ng destination ni Sir San Diego para po yung gagawin bukas. Bukas. So, kasama po namin yung aming master founder, Brian. Sir Raymond. Picture ta? Vlog mo din. Ha? Sabi mo, vlog mo. Oh, sinabi ko na, paalam na ako na yun. Ali, vlog mo, ibang sabihin lang. Oo. Pero nagpaalam na ako kayo nandun. Star mo na nag- Oo, sige. Ingat tayo. Itanong mo dito sabihin. Itanong mo. Oh, huwag mo kayo iwanan. Sayo ko lang ako. Sir, bukan po. Nanagap. Oo. Happy sa Eh! Happy sa ba yan? Hila. Yan. Okay. Bro, yung bangko! Kulit ka na pa rin bangko! Ay! Bangko! Walang sa ano, lakong gano'n po. Good morning po, sir. Siya po si Sir Jaime. si Sir Diego po. Siya po yung mamala dito sa office in order of Sa mga force multiplier lang natin na ginaguide natin sila, Opo. ay naalalayan natin sila at sila rin ang mga tumutulong dito sa bayan ng Apalit, yung mga magigiting natin mga force multiplier Opo. at other sector po. Kaantabay po namin dito ang ating mayor na si Mayor Vicente Tangco, ang ating Vice Mayor Peter Lupong at ang kanyang mga konsehalis po. At nandyan din po ang suporta po ni Sec Glenn Danting po na lagi nakasuporta po sa atin. At syempre po yung mga bawat kapitan ng barangay po sa pamumuno po ni Board Member Gabi Moto at ABC President Cap Jojo Ibe po at ang kanyang mga kasamahan na kapitan. At ito po at ang aming Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Alex De Los Santos po. Siya po ang aming pinaka-advisor po dito sa Apalit na namamahala po sa mga force multiplier po natin. Maraming salamat po kay Sir Alex De Los Santos po. At sa aming pinuno dyan sa ang boss ko po pala si Police Lieutenant Colonel Jose Chalmar Gundaya po ang aming force commander at ang aming platoon leader sa Apalit Patrol Base si Police Lieutenant Richard Alarin at ang aking mga kasama sa Apalit Patrol Base at sa buong 1st PMFC ng Pampanga po. At muli po nagpapasalamat po kami sa mga force multiplier. Halos 4 na taon po natin silang nakakasama. Nandyan po yung mga patrolling natin, mga oplansita. Nandyan po na dumaan po yung animal quarantine. Opo. At ito nga po yung ating COVID-19 na halos magtatatlong taon ba? Or 2 years. Na naging kasama po natin ang mga force multiplier at ang mga other sector. Kagaya ng Kaugama, Acro, mga tulong-sulong, Sumba, ano pa yung mga kasama natin? Yung mga Mike Delta Force po. Yan, yung mga force multiplier natin, Mike Delta Force, Mike Delta Force SOG, nandyan na Guardians, BGMI, Bantay Bayan po. Bantay Bayan, BBFI, UMHPG, ano pa yung mga nandito natin na grupo, GMAC Pau Martial. Yan. Opo. Tsaka yung nakamaroon na yun. Mga Task Force Agila. Yung Yan, mga Task Force Agila po natin. At nandito rin po yung provincial director ng Mike Delta Force, si Master Brian. Opo, yan po. Si aming master At ang ating founder. MC, yan, si Sir Opo. Vincent Hello Alfonso po. po. Ayan po, yung mga kasama po natin dito. Bali, yung po magaganap na ating okasyon tomorrow, bali, regarding po sa Ito po yung regarding po sa kanilang
mga ginawa at nagawa sa bayan ng Apalit, yung pagiging frontliner po nila. Yan nga po, nasabi ko, nakakasama natin sila sa mga activity, sa mga pantry. Sabay bibigyan po sila ng award dito. Bibigyan po natin sila ng certificate of appreciation Apo. na nararapat na po na ma-appreciate po natin sila Apo. sa ganitong bagay po. Kaya nga, yun lang po ang pwede po natin na maitulong din po, o ibig sabihin yung pagbibigay pasalamat sa kanila po. Apo. At lagi po yan, nandyan po lagi nakaantabay po ang ating abuting Mayor John Tetang po. Lagi po siyang nakasubaybay po sa ating mga force multiplier. At muli, maraming salamat po Mayor John Tetang po, ang ating Vice Mayor Peter Nocom, at ang ating mga konsehal, at ang ating mga kapitan, at sa Apalit Police Station, Sir Alex De Los Santos po, at ang First PMFC ng Pampanga po, at sa mga kasamahan ko po na dyan sa Apalit Patrol Base. Muli po, bukas na po to na magaganap, na nararapat lang po na maibigay ang pasasalamat sa mga frontliner natin na force multiplier Apo. at other sector. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Apalit, top notch. Apalit, I love it. Yes. Thank you po, sir. Yan, maraming salamat po. Yan, at si Master Founder. Magandang umaga sa inyo mga kapatid, lalo na po dito sa buong Pampanga ng GMDFI MDF. Ngayong araw po na to, nagkaroon po kami ng practice para dito po sa awarding ngayong linggo po na to, bukas. Sana po lahat ay makatin para po maipakita natin ng suporta dito sa bayan ng Apalit. Sa ating mayor. Nung unang unang pandemic, tayo na po ang naging kayantabay ng ating mga kapulisan at ng ating mga kabarangay. Kaya lubos kaming nagpapasalamat sa inyo, mga kapatid, lalo na yung mga active members na nagsakripisyo buwan ng pandemic pa. Maraming salamat sa inyo. Yung pong nakaukit sa inyong balikat, tandaan nyo po, iisa lang po tayo. Tama po. Kaya kailangan po tayong magtulungan. Hindi po kaya ng iisa o ng dalawa, kailangan po lahat po. Kaya po, yun po, bukas po magkaka-awarding po ang tropa. Antabay na lang po kayo dito sa YouTube channel ni Pro Valley, kapatid natin. Ito, subscribe na lang po lahat. Ang mga tropa, alam po, yung tropang Guardians, tropang MDFI. Salamat po. Thank you. Maraming salamat po, Master Founder Brian. Ayun po, at muli, abangan nyo po bukas yung aming aktibidad na mangyayari dito sa Apalit. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, sana po masuporta yung channel ko. Pakisubscribe po ang channel, pakilike po yung notification bell para po lagi kang updated sa mga i-upload ko pong video. Hanggang sa muli po, ako po si NFAC po, official na kasabi, to serve and to protect GMDFI MDF. Long live Guardians! Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Niliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians.
Ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban